morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radio 5, and 1 PH. Thousands of locally made PPEs or personal protective equipment are on their way to the Philippine General Hospital. But medical experts from China say that there is something wrong with the way our health workers use the PPEs. We have JC Cosigo live from Makati to tell us more. JC, saan muna galing itong mga PPEs na i-turn over sa DOH at sa PGH? Yes, Bok, alam mo, itinurn over na nga ng DTI sa DOH itong ilang set ng locally manufactured PPEs. Nasa 10,000 na coveralls na gawa nga ng Confederation of Wearable Exporters of the Philippines ang ibinigay nga sa PGH ngayong araw. Base nga ito sa design prototype ng Department of Health at ng PGH na siyang una may kinabang sa mga donasyong PPE. In-export pa mula ibang bansa ang ilang raw materials gaya ng fabric na may Certificate of International Standards sa waterproofing at panangga sa mga contaminants. Ito'y para masigurong protektado sa COVID-19 ang mga health workers na gagamit ito. Ayon pa kay Health Chief Francisco Duque III, nasa 120 hanggang 130,000 na PPEs ang kailangan ng mga ospital sa bansa araw-araw. Kaya't makakatulong ayon na may local producers para ma-meet nga ang pangailangan sa PPEs. Inaasahan din ng DOH ang karagdagan pang PPE deliveries mula China para nga sa mga health workers. Sa parehong panayam, sinabi rin ni Duque na base nga sa pagsusuri ng mga Chinese medical experts ay may mali sa pagsusuot at paghuhubad ng mga health workers sa mga PPE. Narito nga ang paliwanag ng kalihim ukol dyan. Ang napansin daw nila, yung mga healthcare workers natin, so papasok, no? From the clean area, magdodon, okay? Pupunta sa semi-contaminated, tapos sa contaminated, tapos paglabas, okay, tatanggalin nila yung PPEs nila, pero yung scrub suits underneath, hindi nila tinatanggal. So lalabas sila. So, pagka gano'n na nangyari, talagang sabi nila, you will expect a contamination to happen. So, sabi nila, you have to address that. So, it is now being addressed and hopefully we will see a downtrend rate of infection among our healthcare workers. Bok, sa issue naman na pagkakaroon ng COVID-19 positives RITM, sinabi ni Duque na nasa 43 health workers RITM ang tinamaan nga ng sakit at karamihan nga ay mga asymptomatic. Dahil dito epektado nga raw yung testing kaya't ibinigay sa iba't ibang subnational laboratories ang mga swab test. Nag-hire na rin sila ng nasa 900 health workers sa kanilang emergency hiring program para nga mabigyan ng manpower ang RITM. Bok, sa ngayon daw hindi pa rin masabi ng DOH kung talagang na-flatten na nga yung curve dito nga sa sitwasyon sa bansa. Pero ang sinasabi ng DOH ay bumagal nga daw yung pagkalat ng sakit. And they are also looking na in the coming days ay kanila obserbahan kung magkakaroon nga ng downtrend dito nga sa pagdami nga ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Bok? JC, so ang ibig mo ba sabihin, ang gusto ng Chinese medical experts, hindi lang yung PPEs yung tatanggalin, pero maging yung mga scrub suits mismo kailangang hubarin at palitan ng mga workers? Yes, Bok. Ayan daw yung naging observation nga ng mga Chinese medical experts na paglabas nila ng mga contaminated area, hindi lamang yung mga PPEs yung huhubarin nila, kundi maging yung mga scrub suit na suot nga ng mga health workers kasi nga meron pa rin risk of contamination nga pagsuot pa rin nila ito kanilang mga scrub suits. Bok. Kumbaga pati yung damit nila, kasi yung scrub suit na mismo yung pinakadamit nila at least most of them, kailangang tanggalin at palitan. Kung tama ang intindi ko. Yes, Bok. Talagang kailangan totally ay magpalit nga sila ng damit para nga maiwasan na makontract nga ng mga health workers itong COVID-19. And as to the number naman, noong health workers na tinamaan nga ng sakit, the DOH has yet to give us updates on that. Bok, one more question. Yung sa RITM, yung higit 4 na po na na-infect ng COVID-19, na-trace na ba nila kung saan nanggaling yung COVID-19 infection? Ito ba'y galing dun sa testing area o galing dun sa isang empleyado na nakuha niya sa labas ng RITM?
Bok, we have yet to ask the DOH on that. Pero ang sinasabi ng DOH, talagang naapektuhan yung testing ng mga swab tests para nga sa COVID-19. Kaya't ang ginawa nila ay kanilang inilipat na nga o pinaghiwa-hiwalay sa iba't ibang subnational laboratories para nga matuloy pa rin yung mga testing. Bok. Okay, maraming salamat. JC Cosico reporting live from Makati City. Mayor Jerry Treñas reimposes the liquor ban over the entire Iloilo City just a day after lifting it on Tuesday. Treñas says that he received reports and complaints that residents were abusing the consumption of alcohol and some were even drinking in groups. Yesterday, the local chief executive eased the restriction on liquor as long as citizens do not drink in public places, avoid mass gatherings, and observe social distancing. Now, the LGU absolutely prohibits the sale and consumption of alcoholic beverages within the city. The Supreme Court has ordered all first and second level judges to prepare an inventory of pending criminal cases in their jurisdictions. This is to identify inmates who are qualified for provisional liberty. A circular from the Office of the Court Administrator allows judges to release persons deprived of liberty, or PDLs, who have served the minimum penalty for the crime that they are accused of. The court just needs to take note of the detainees' contact details for the ongoing trial of their cases. The Supreme Court made the order after receiving reports that detention centers or cells nationwide are running over beyond their capacity. Also, PDLs may be considered at high risk to contract COVID-19. The Management Association of the Philippines, or MAP, is urging the government to gradually resume public transportation in Metro Manila. Gerard de la Peña joins us live for more details. Gerard, bakit gusto ng grupo na maibalik ang ilang public transportation systems sa lungsod o sa Metro Manila? Bok, hiniling nga ng business group na Management Association of the Philippines sa Department of Transportation na payagan na munang mag-operate ang mga linya ng tren at ang mga city buses. Ito raw ay para may masakyan ang mga empleyado na parte ng skeletal workforce ng iba't ibang kumpanya habang umiiral itong enhanced community quarantine dito sa Metro Manila. Laman nga nitong proposal ng position paper ng MAP na buksan ng ang LRT Lines 1 and 2 at pati na rin ang Philippine National Railways. Kasama rin dito ang muling pag-ooperate ng mga pampublikong bus. Sa pagtataya ng MAP, 5.4 million ang bilang ng manggagawa na nasa Metro Manila. Nasa 2.41 million rito ang natrabaho sa mga priority sector sa konteksto ng ECQ. Kasama na dyan ang manufacturing, wholesale and retail, information technology at water supply. Kailangan daw ng maayos sa transportasyon para masiguro makakapasok sa trabaho ang mga manggagawa at magpatuloy ang serbisyo sa gitna nga nitong ECQ. Mungkahin ng MAP, dapat ang DOTR ang mag-identify ng mga ruta. Katulong din dapat ng LTFRB ang mga LGU para malaman ang mga dispatch stations at ang pagsisiguro na may social distancing ang mga pasahero, may mga IATF IDs, face mask at tamang hand sanitation. Magtatalaga rin ng mga checkpoint. Suggestion din ng grupo na magkaroon ng pilot run o limited trial run sa EDSA at kalaunan ay papalawigin sa ibang lugar. Pag-aaralan pa kung ano ang magiging epekto nito. Bok, gumagawa na rin daw ng rekomendasyon ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan katulad nga ng DOTR at ang NEDA para nga dito sa tinatawag nating new normal kapag katapos na itong ECQ o itong lockdown. At ang ngayon din ay patuloy rin ang paglalatag ng riles at pagsasaayos ng iba't ibang aspeto ng MRT para maihanda ito kapag katapos na itong lockdown na nararanasan natin ngayon. At kanina lang sinabi ni Secretary Arthur Tugade sa isang press briefing na kung papayagan sila ng IATF ay mag-ooperate sila, magkakaroon ng partial operability itong mga linya ng tren at itong mga city buses, pero 30% lamang para masiguro ang social distancing sa mga pasahero. Bok. Pero wala tayong mass transport system na hindi siksikan. Siguro kung sakali yung pedicab lang ang hindi siksikan eh. So how does the MAP reconcile the desire to reopen mass transport systems versus yung need for social distancing? Na ano ba nila? Meron ba silang panukala kung paano magagawa yun?
nakadetalye doon sa position paper ng MAP, ang sinabi lang nila doon ay ang LTFRB at ang DOTR ang bahalang magsiguro ng social distancing at saka itong mga protocols katulad ng mga pag-check, yung mga thermal scanner sa mga dispatch stations, sisiguro na may IATF IDs yung mga pasahero. Pero mukhang sa LTFRB at sa DOTR lahat yung burden ng pag-i-implement nito. Siguro kapag pagpasok sa isang bago ng tren ay kailangan talagang hiwa-hiwalay yung mga pasahero, sa mga bus ay kailangan ay magkakalayo rin yung mga pasahero. So itong mga ganitong detalye palagay ko ay nasa LTFRB at sa DOTR na itong implementation nito. Sa bagay kung essential sectors pa lang naman yung papapasukin, mas kaunti yan kaysa sa yung regular na na dami ng mga pasahero na nagsisiksikan sa mga bus at sa mga tren. Anyway, maraming salamat, Gerard de la Peña. School children in the Philippines may return to classrooms not in June but sometime in August. Speaking to Cito Beltran on Agenda, Education Secretary Leonor Briones says they are leaning towards opening classes in the first week of August as the country grapples with the COVID-19 crisis. The agency is still consulting with different stakeholders nationwide to revise the academic calendar. Why August? This is because education, Cito, is already changing. Iba na yung direction sa education. We foresaw this even before COVID in August. It does not mean that the students, the learners, and the teachers will be idle for 2 months. We will request our teachers to report on June. They don't have to report physically, they can report virtually so that they can start the preparations. We will have to upgrade and upskill our teachers' capacity in IT kasi ang approach nito will be a blend of IT, of online, of other means of transmitting lessons. Kasi ang ating motto dito is education must continue whatever is the behavior of COVID or any other national problem. Briones says that the DepEd may also overhaul the curriculum for elementary and high school students. She thinks that the current curriculum may be heavy for students. The curriculum is too mabigat. Yeah. As the books that the children have to carry on their backs. So, at saka, hindi lang na mabigat yung curriculum, pero yung learning materials dito, hindi na obra because you can only keep a child's attention on the screen na magbabasa siya ng nobela o magbabasa ng lecture, etc. The way of presentation is changing. At saka makikita natin yan sa DepEd Commons concepts which are presented now in a different way na which will keep a child's attention and perhaps even the teacher's attention. So, napabilis itong inaambisyon natin na overhaul talaga ng not only the content of the curriculum, the weight of the curriculum, but also the way the curriculum is being transmitted. Classes may resume in August, but this does not mean that students will physically go to school. Laila Pangilinan with the story. The Education Department is pushing for the use of virtual learning for the next school year as the country grapples with the coronavirus disease. To do this, they have launched a program called DepEd Commons which hold online learning resources that can be accessed via phones or computers. Itong DepEd Commons, ibibigay namin yung link dyan ay in effect parang ito ay pagsasanay na ng mga magulang, guro, at mga mag-aaral sa iba't ibang modalities ng pag-aaral, lalo-lalo na pagpasok itong bagong school year. So when we say we are opening the school year, probably in August, as mentioned by the Secretary, it does not necessarily mean na ang mga bata ay pupunta sa paaralan. Depende yan sa kung ano mga desisyon na at IETF level. For Mommy Maradel, this is good news. Ako personally, ayokong pabalikin yung anak ko sa school hanggat hindi COVID-free yung Pilipinas. Dahil ang hirap niya. Ako kasi
gusto ko din mag-work from home na rin ako. So sa akin, okay lang yung virtual education na yan. Kasi itatry pa lang din naman yan. Tapos mas makakabuti siya sa lahat. Kasi walang contact na physical contact, na personal contact. Lahat online lang. Although wala na nga yung magiging, iba pa rin kasi yung face-to-face na pagtuturo. Pero wala tayong magagawa may virus But for senior high teacher Ton Maipa, nothing beats face-to-face interaction, although he is willing to comply to prevent the further spread of the deadly disease. Ang sabi doon, virtual teaching will never replace the love, the laugh, the learning, the smiles on students' faces, and the natural moments together with the students. We have to embrace change, kung di ba sabi nga nila. So, open naman po, and positive naman po ako na this will help. This is kumbaga para sa akin, this is a good option para ma-continue yung pag-deliver natin ng education para sa mga bata. But are the parents themselves ready for this change, given that they have to juggle teaching their children with working from home? Ang unang-una is, let's talk muna of the preparations. Yung psychological aspect ng parents. Kasi para itong, di ba, meron tayong homeschooling. So, parang nare-relate ko siya doon sa homeschooling at ito ngayong maging online schooling na rin, no? Because the parents, or at least one of them, should be there. We cannot just let the kids, especially 8 years old, 4 years old, the very young ones, to really just sit down there and listen to the teachers digitally. So how can we prepare them? Another challenge is for senior high teachers to be able to evaluate skill-based learning like home economics. That's on top of possible miscommunication between teachers, students, and even parents. They also have to deal with students who are not technically prepared for online lessons. But at the end of the day, teachers must be willing to try this new setup for the sake of their students. Kung may support system naman from the government or from DepEd or from SHED, so why not tayo po? Baga, positive lang po tayo. Kasi the more na baka ang insight po natin ay negative, wala naman kami internet, wala kami devices. Kumbaga, pag nag-focus po tayo sa negative, ang magsasuffer po, yung mga learners po, yung mga kabataang Pilipino, kumbaga. For News 5, Laila Pangilinan. We are One News. That's the latest on the enhanced and expanded community quarantine. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.